evening here and maulan po. So, wala akong magawa kaya naisipan ko na mag-quick video ako dahil gusto ko lang magpasalamat at batiin kayo na I hope lahat kayo ay happy, safe, and gusto ko lang mag-shout out ng konting mga napili ko na i-shout out ngayon. So, hindi ko po kayo lahat maisa-shout out, but soon, I will try na i-shout out ko din kayo. So, good evening po dito sa Pilipinas, and I don't know kung good morning or good afternoon or good evening man kung nasaan ka man ngayon, but yeah, I'm greeting you a hello and thank you for trusting and supporting my channel. So, thank you! So now, dahil gabi, nakaugalian ko po na uminom ng ginger water with calamansi. So yan, iniinom ko po ito every night and every morning. Kapag sinisipag lang ako, pero pag hindi maganda yung mood ko, warm water na lang. Kasi nga, kailangan talaga ng effort para uminom ng ganito. Kasi hindi siya sobrang sarap. Alam mo yun, medyo mapakla, na maasim-asim. Kaya, kung hindi ka mahilig sa maasim, kung hindi ka mahilig sa ginger, yun, baka hindi mo talaga siya magustuhan. Pero ako, matagal na akong umiinom nito, kaso may time talaga na tinatamad din akong uminom. So ngayon, sinipag ako, kaya eto. Diba? Pag ininom mo siya, parang may hagod na warm na mainit-init at maanghang. Kasi nga yung ginger, so yun. Kasi, diba, maganda uminom tayo ng mga ginger para iwas sakit kasi marami siyang health benefits. Naubusan kasi ako ng apple cider, kaya ginger muna. So, ngayon, wala. Saglit lang to, ha? Parang ano lang, shout out lang ako. So, let's start it! Maanghang! So, ayan, naririnig nyo po na lumalagitik yung ulan. Ulan po yan at yung other sound ay yung TV sa baba. So, once again, thank you everyone for always supporting and watching my channel. So, I do appreciate po and thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nag-subscribe dito sa YouTube channel ko, nagpapasalamat po ako sa inyo. So, ngayon, magsa-shoutout ako ng konti lang muna. So, shout out to Ate Fe Clark. Ate Fe, thank you so much nung nakaraang araw dahil nakaabot ka sa first ever mali-mali ko na vlog. Nakakahiya. And pangalawa, kay Mr. Ganito, siya kasi yung nagturo sa akin kung paano mag-iwan ng jacket. I mean, paano magbigay ng jacket, yung sinasabi kapag nag-live stream ka. So ngayon, marunong na ako. And shout out kay Angelica How Baker. Sis, thank you dahil nanood ka rin ng live stream ko nakaraan. And shout out kay Abby and Mesh. Thank you sis. Thank you dahil ikaw ay nanood din. And shout out kay Adapt Me. So sis, thank you so much dahil sinamahan mo ko nakaraan nung nag-live stream ako medyo matagal. I think 1 hour kang nagstay with me. So thank you. And kay Squishy Black, shout out. Shout out kay Emerose Cortez. Shout out kay Abby and Mesh. Ayun, naulit ko na naman. Shout out kay Shadow Edits. Shout out po. Hello, thank you. Na nanood ka din kasi sa akin nakaraan, naalala ko yung name mo. And shout out kay Inday Maria. Shout out kay Geraldine Cabresante. Sisi, thank you. Mag-ingat ka dyan. And shout out kay Mariana Bonita. Sis, thank you. And shout out kay The Nights Lover. Sisi, thank you. Dahil pinapanood mo lagi. Legit na legit ka. And shout out kay
CC Review Vlog. Shout out kay Jaja, the cat lovers. Hi, Dada! And shout out kay Shika and Akesha channel. Shout out kay Inday Perla Lutong Bahay. Napakasarap po ng mga niluluto mo. And thank you. Shout out kay Let Begins Quotes at iba pa. Thank you po, Sisi, at nakaraan ay naisama mo ko doon. Sana mga napili mo. Thank you. And shout out kay Lynn in Sweden. Hi, Sisi. And shout out also kay Rose and Jade Bowie. And then, shout out kay Music Journey. Thank you. And shout out kay Mami Rose. Thank you po. And shout out kay Jacqueline Ablaso. And then, last but not the least, shout out to all my subscribers. Kasi hindi ko po kayo lahat maisasama kasi nakaabutin ako hanggang bukas. So, shout out po. Sa gustong magpa-shout out, mag-comment lang sa baba. And then, kapag nakita ko yung mga comments nyo, and then, isusulat ko siya para next time hindi ko makalimutan. So, for now, hanggang dito na lang. And once again, thank you so much everyone for watching. And see you soon on my next vlog. And mag-ingat po kayong lahat palagi. God bless you sa mga YouTube channel din ninyo. Tiyaga-tiyaga lang tayo. And balang araw makakamit din natin yung minimitate natin. Which is always in the right time. So, wag natin madaliin. So, ngayon, i-enjoy lang natin kung ano yung mga hilig natin gawin, i-express natin, i-share natin sa mga viewers natin, sa mga kaibigan natin, mga ka-family natin. At may mga tao talaga na makaka-appreciate niyan. Although, hindi lahat, kasi yung iba, hindi natin alam na yung iba talaga, hindi talaga interesado, hindi nanonood ng tama. Kasi ang daming napupunta sa mga spam na message. Pero okay lang yun, hindi natin maipiplease sila. So, importante, keep going. Post lang ng post, i-enjoy mo lang yan, and then, everything will be okay. So, yeah. So, bye-bye! Once again, good night na! Ubusin ko na yung tea ko, and then, mapupuyat na ako kasi ang tulog ko ay 1 a.m., 12:30 to 1 a.m. Kasi, yun, nag-a-adjust nga ako kasi African yung partner ko. So, ahead ako sa kanya ng 7 hours. So, bye-bye!